Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras ng Tarong Pilipinas, 8 minutos na makalihis ang alas 8 sa pagkaga. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan digiti mo putoro na makapaghatod ng istoryang kapupulutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halot sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Magkiribahan kita, maghinayo asin mag-antaban para sa kape asin baretang agraryo. Mga kabombo, marhay na aga, mga ka-agraryo all over Bicol Region. Uyan na naman po ang panibagong episode ng Kape, asin Baretang Agraryo sa Bombo Radio Legazpi, hatod po sa inyo ng Department of Agrarian Reform Bicol and ng Project Split. Naglilibot na naman po kita para itao yung mga programa, storya, na nakakabilib as in inspirasyon kan sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries. As in, of course, yung mga nasa likod kan mga programa kan Department of Agrarian Reform na naitataok sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries. Yung mga officials po niya to, nakakaibanan ta, yung mga ARBs ta. Ngunyan, igwa na naman akong bisita, maugmahong kita, tamiski po nagtataga-uran-uran. Nakaabot po si Dadigdi sa tuyong programa para tawanan kita din mga impormasyon. Handanan sa tuyong mga ka-agraryong nagdadamog all over Bicol Region. Dahil ko na po papahaloyon pa na makakasabay po niya ito mga ka-agraryo, si ka-agrarian Gems and sa tuyong agrarian reform beneficiaries na kaibanan digdi po para mag-share kan sa iyong storya asin si ka-agrarian Alice. Ay ating pong opisyal mula po sa Department of Agrarian Reform. Siyempre, para mas mabisto po nindo sila, ipabisto ko po muna. Inotonta si ka-agrarian Alice, siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Camarines Sur Agricultural College sa kursong BSA Agronomy po 1978 hasta 1982. Sa kaparehong institusyon, mga ka-agraryo, ipinadagos niya ang sa iyang master's degree sa Resource Management sa taong 1994 hasta 1998. Sa padagos, of course, kan pagpaparambukan sa iyang edukasyon, nakuha niya man ang sa iyang master's degree sa Arts in Education sa Mabini Colleges taong 1984 hasta 1986 as nakakuha man siya in postgraduate course sa Integrated Rural Regional Development Planning sa West Center of Development Studies. Uy, grabe, international sa Israel kang 2022. Nagpun man sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform kang 1989 bilang Agrarian Reform Program Technologies hasta 1990. Sa kaparehong taon, 1990, naging Human Resource Management Officer 2 hasta 1994. Sa kaparehong taon, na of course, siya man po, naging Agrarian Reform Program Officer 2 hasta 2001. Sagod siya man po, naging Senior Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong taon, 2001 hasta 2014. Sa iyang pagpapadagos sa lehitimong pagseserbisyo, siya man naging Municipal Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong taong 2014 to 2020. As in, danay na naipadagos ang sa iyang karera, kan siya man maging Chief Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong 2020 sagod sa presente. Mga ka-agraryo, sa taong 2024, siya man po na-designar bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 Kandar Camarines North as in padagos yang pinaninindugan ini sa presente. Medyo halawig na ang sa iyang experience, no? Mga ka-agraryo, ang sa iyang makakaibanan, ang sa tuyang makakaibanan po kan sa tuyang makaagraryo ngunyan sa Kapesin Baretang Agraryo, ka-agraryong Alicia Almasin. OIC Part 1 as in Project Split Environmental Social Safeguard Kandar Camarines Norte. Palakpakan niya to ka-agraryong Alice.
magandang umaga. Welcome sa Kape, Sinbaretang Agraryo. Thank you very much, ka-agrarium dyan. Mukhang naparami yata yung aking introduction. Gulat na ako. May Diyos marhay na aga sa gabos ng mga nakikinig po ngayon sa lahat ng ating mga ARBs, lahat ng kasamahan natin sa ating opisina, sa buong Kabikulan na naabot ng Bombo Radyo. Magandang umaga po. Nako, kami po yung nagagalak at yung ating mga ka-agraryo kahit medyo maulan yung sitwasyon ng panahon sa Bicol ay personally nandito po kayo sa ating programa para maghatid ng mga impormasyon. Ka-agraryong Alice, hindi ko na po papatagalin pa dahil ang purpose ng ating programa ay maibigay yung mga programa at mensahe at mga development sa inyo pong opisina. Maaari nyo bang maibahagi po muli kung ano yung ARB, DSP or DSP at ano ang mga suportang serbisyo na ihahatid po natin sa mga agrarian reform beneficiaries? Yes, ka-agraryo po. Dyan, ang ARB-DSP o Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program ay ito po yung key program ng CARP na naglalayong ma-empower o mapalakas po ang ating mga ARBOs at matulungan ang ating mga agrarian reform beneficiaries na mapaunlad ang kanilang kabuhayan at ang kanilang komunidad. Hindi po lamang sa lupa naniniwala ang DAR. Kailangan may kaagapay po na suportang serbisyo para dapat po makarating ito sa kanila at ito po ay sa pamagitan ng Program Beneficiaries Development Division. So ano po yung mga programang yon? Once na matanggap na po ng ating mga ARBs ang kanilang PLOA, ini-encourage po natin na sila ay maging miyembro or sumapi sa isang sasamahan na kung saan meron na po doon sa kanilang lugar or kung wala naman po, kami mismo yung nag-organize sa kanila. And then, hindi po namin hinahayaan na ma-organize lang. Nagpo-provide po tayo ng mga capacity building activities like mga trainings, mga seminars para po mas makapacitate pa yung mga leaders ng ating ARB organizations. Pagdating naman po sa enterprise, technology at mga livelihood trainings, ibinibigay din po natin ito sa kanila para mas mapatibay pa rin po nila yung pag-implement ng kanilang mga proyektong pangkabuhayan. At yung farm productivity support po, nagpo-provide po tayo ng mga farm inputs, ng seeds, ng mga fertilizers, ng mga chemicals, ganun din po yung mga farm tools and equipments. And dahil kailangan po nila ang kapital, tinutulungan natin sila maka-access sa credit at mga microfinance institutions para din po like yung Land Bank of the Philippines, sila po yung katulong natin para dagdag kapital sa kanilang pagbubukid, mapaunlad ang kanilang lupa, at kapital din po para dun sa operation ng kanilang livelihood na pini-implement ng ating mga ARB organizations. At ang pinakamalaki po, ka-agraryo, dyan, ay yung pong infrastructure support na kung saan yung mga farm-to-market roads para mas mabilis na nailalabas ng mga farmers ang kanilang mga produkto, yung irrigation projects para basic na merong tubig ang ating mga palayan, at sometimes yung mga multi-purpose buildings. Yung po, ka-agraryo dyan, ang napakaraming suporta po para na nakaabang para sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Grabe, talagang tunay na hindi lang nakafocus ang DAR sa lupa, kundi marami pang iba. Siyempre, ka-agraryong Alice, marami na kayong nabanggit, pero gusto kong maitanong, pwede niyo po bang maibahagi yung mga magagandang tagumpay ng DARCAM Norte sa ilalim po ng ARB DSP para po sa unang semestre ng taon? Timing lang po, ka-agraryo dyan. Katatapos lang po namin ng assessment. At sa 3 major outputs po, ngayong semester, yung bilang po ng ARBs na na-train at na-serve po natin, 120% po tayo doon. Wow. At yun po ay bubibilang ng 1,727 na agrarian reform beneficiaries. Mga bilang din po ng ARBs na nabigyan natin ng access sa credit at saka microfinance services, umabot po yun ng 560 na ARBs at yun po ay pumapalo sa 107
ng aming target for the semester. At ang isa pa po, yung pong bilang ng mga ARBOs na nabigyan po namin ng technical, enterprise, farm, at infra support, 25 na ARBOs na po iyon. So, 125% po kami sa aming target. Ayun, masaya po kami noon na paglilingkod kami sa aming mga ARBOs. Doon po sa tinatawag natin na social infra building, na kung saan kami po ay nagbibigay ng mga interventions para i-capacity, bigyan po ng mga pagsasanay ang ating mga ARBOs, yung mga leaders dito. 54 na agrarian reform beneficiaries organizations out of 70 na meron po ang DARPO Cam Norte. And under naman po dun sa climate resilient farm productivity support, meron na po tayong 6 na beneficiaryong ARBO na kung saan humigit kumulang 500 na agrarian reform beneficiaries po ang miyembro rito at nagkakahalaga ng 3.85 million. Ang 2.7 million po noon para po sa ating mga makinarya at yung pong 1.15 million naman ay para po dun sa mga farm inputs na pinapangangailangan po ng ating mga rice farmers. At under naman po dun sa EDES, ito po yung Enterprise Development and Economic Support. May 8 po kami na agrarian reform beneficiaries organizations at 780 ARBs na nabigyan po nito sa pamamagitan po ng napakaraming proyekto. Yung development of products, village level farm focus enterprise, yung pong farm business school, at yung pong nabigyan natin ng access sa credit at microfinance services at yung links farm projects. So yung po yung maipagmamalaki po namin ng DAR Camarines Norte for the first semester. Grabe, congratulations achieving those numbers and targets. No, siyempre, ang Ka-Agraryong Alice, kung nabanggit niyo po yung mga magagandang proyekto, sigurado po na may mga susunod pa. Balita ko po meron tayong mga nilulutong mga programa, inisyatibo sa ilalim po ng ARB, DSP Program Beneficiaries Development na inaasahan nating matatapos ngayong pangalawang semester ng taon sa kabuuan po. Opo. Una po, patuloy po natin yung ARC development na kung saan meron po tayong nakatarget na isang ARC na itatatag. At sa kasalukuyan po, dumaan na po tayo dun sa pre-final deliberation. At ngayon pong August 14 to 12 to 14 ay meron na pong final deliberation kasi ina-approvean muna po ito ng National ARC Task Force bago po tayo mag-launch ng Agrarian Reform Community. At yun po yung ARC Vista Cana kung saan si Ka-Agrario Gems ay kasama po doon. Ano po? And then, may mga products din po kaming bagong products na dinidevelop. 2 ARBO po ang mabibiyayaan nito. Yung pong paggawa ng chili paste, mga Bicolano talaga, no? Bicolano and talaga. then, yung pong famous, ang Camarines Norte, dun sa kakanin na angko at hinalo. Yun po yun. And then, so yun po yung 2 products. At meron din po kaming ongoing na construction, isang processing center, para po din sa ating isang ARBO, para sa meat processing project, na ito po ay ini-expect natin ma-turn over bago po mag-end ang taon. So yun po. And maliban pa po doon, meron din po tayong proyekto pa na yung marketing assistance po sa ating mga ARB organizations. Like, yung patuloy po na pag-deliver natin ng mga gulay, itlog at karne. At meron po kaming marketing agreement with the BJMP na kung saan yun po yung pinapakain doon sa ating mga kapatid na PDL. Ngayon pong second sem, nakaano rin po tayo na ipatupad po yung agraryo merkado sa kampo. At yun na po, malaking bagay po yun na ang mga produkto ng ating mga ARBs ay madala natin sa market. At may isa pa po, ka-agraryo dyan. Every Sunday, meron po kami tinatawag na SM Sunday Market. At yung mga produkto nila, kahit Sunday, dinadala po nila doon.
So yun po yung mga target namin ngayong semester. Grabe, napakarami, no? And pinaka-importante, ka-agraryong Alice, baka mayroon pa po kayong ibang updates patungkol sa mga nagpapatuloy niyo pong inisyatiba sa DAR Camarines Norte. Kasi sa experience po, napakarami. For sure, napakarami pa po ninyong ideas. Okay po, opo, tama po yun. Sa ngayon po, patungkol po ito dun sa, maliban po sa amin sa PBDD, ang ibang division po ng aming DAR Camarines Norte ay patuloy-tuloy pa din po na nagpa-implement ng mga inisyatibo na tulad po yung Project Split. Yeah. Yung Project Split po, ito po yung support to parcelization of lands for individual titling. At kung saan, maliban po dun sa na ipamahagi na po namin noong 2024, kamakailan lang po, noong June 23, 2025, ang Camarines Norte po ay nakapagbahagi ng 764 na Certificate of Condonation with release of mortgage po sa 602 agrarian reform beneficiaries. At nagkakahalaga po ng 18.14 million yung na-erase na pagkakautang ng ating mga ARBs at may sukat na 1,223 hectares. Maliban po dun sa cockrooms, meron din po tayong electronic titles na naipamahagi. 4 na po yun at yun po ay naibigay natin sa 36 na agrarian reform beneficiaries. At ang sukat po noon ay 91 hectares. So yun po yung bunga ng ating collective efforts ng DAR Camarines Norte team. Sa pumumuno po yan ni Ma'am Odessa Cabisudo, ang aming pong PARPO. Of course, ang ating pong regional director, si Regional Director Ruben Chodor Sindak, at sa gabay po ng ating mahal na Pangulo, si Ferdinand R. Marcos Jr. at sa ating masigasig po na kalihim, si Conrado M. Estrella III. At sana po nakapagbigay ako ng mga informasyon tungkol po sa aming implementasyon ng Project Split at iba pang regular projects ng Department of Agrarian Reform sa Camarines Norte. Naku, maraming salamat ka-agraryong Alice. Napakasiksik at liglig na mga detalles ng inyo pong mga programa sa inyo pong opisina. Pero, syempre, ka-agraryong Alice, mga ka-agraryo, hindi dyan nagtatapos sa ating Kapesin Baretang Agraryo dahil meron po tayo, sabi nga, ika nga nila, living proof ng mga programa ng Department of Agrarian Reform. Ang ating pong Agrarian Reform Beneficiary, si Sir Jaime Pada Jr., namundag October 8, 1966. O kung doon ang edad ni ka-agraryong Gems. Siya po ay 58 years old, pero nagsasaka pa, humigit kumulang 40 years. Grabe, no? Yan ang kaugmahan sa mga ARB stat, miski may edad na, yaon pa rin po sa agriculture sa tabang ka Department of Agrarian Reform. Ka-agraryong Gems, magandang umaga. Maray na aga po, ka-agraryong dyan. Maray na aga. Siyempre, yaon kadigdi para istoryahan kami ng pinaka-importante na mga storya. Mula po sa pamilya ng mga magsasaka, paano nyo po mailalarawan ang naging paglalakbay po ninyo bilang isang magsasaka hanggang sa ngayon, ka-agraryong Gems? Mula po nung ako'y bata pa, ay talaga pong kinagisnan ko pa po sa mga ninuno namin ang pagsasaka. Yan po ay mahabang paglalakbay at pagtitiis, sipag, at tiyaga. Ang pagsasaka po ay ganyan. Grabe, no? Ang tagal na hanggang po po sa ngayon, ako pa rin po ay nagsasaka. Nagkapamilya ka na, no? Hanggang po sa nagkapamilya, yan po ang aking kinabuhay sa pamilya. At yan po ay aking hanap buhay hanggang po sa ngayon. Grabe. Saludo kami sa iyo, ka-agraryong Gems, dahil mula pa sa ninuno, mula pa sa hanggang sa magulang mo, nagkaasawa,
nagkapamilya, nandiyan ka pa rin sa pagsasaka. Pero Ka-Agraryong Gems, ano-ano pa yung mga tinatanim ninyo ngayon at alin na mga masasabi po ninyong naging susi sa inyo pong tagumpay bilang magsasaka? Yung pangunahin po naming pananim ay ang pong palay at saka po sinasaman po namin yung sa kakuntudan pong lupa na naibigay po sa amin. Yung po ay tinatamnan namin ng sari-saring gulay, may kalabasa, kamuti, kangus, may papaya. Yun po ang mga pananim ko po doon. Imbitahan mo ako pag nagawi ako ng Cam Norte, ha? Ayaw po. Ang sasarap ng mga tanim ni Ka-Agraryong Gems. Paano po nakakatulong Ka-Agraryong Gems ang pagsasaka sa araw-araw po ninyong pamumuhay? Lalo na po, kayo po yung may pamilya na. Malaki po ang naitutulong Ka-Agraryong dyan, ang pagsasaka. At doon po kami kumukuha ng ikinabubuhay po namin, yung mga ibinibinta naming gulay, nadagdag pang gastos po sa araw-araw na dumadaan sa aming buhay. Grabe, balita ko, Ka-Agraryong Gems, yung mga anak po ninyo ay successful na. Ay sa awa ng Diyos po, nakapagpaaral naman po, yung panganay ko po ay sima na ngayon. Wow, di ba? Ganyan mga ka-agraryo, sino magsasabi na pag nagsipag ka sa pagsasaka, hindi ka makakapag-graduate, hindi ka makakapag-produce ng mga anak na meron na po ngayong mga degree at maganda na po yung kinikita at yung trabaho. Congratulations sa iyo dyan, Ka-Agraryong Gems. Isa rin po palang magsasaka ang inyong tiyuhin, Ka-Agraryong Gems, at ARB din ng DAR. Paano nakakatulong ang impluwensya niya na maging magsasaka sa pamilya po at naging tagumpay po kayo doon? Yung pong aking tiyuhin na si Eleuterio Pada ay kinagisnan ko na din po nang nakita ko na po talagang siya ay magsasaka. Nakita ko po sa kanya ang dignidad sa pagsasaka. Siya po ay nagtagumpay, nakapatayo ng bahay, nakapaaral din ng anak. Ngayon po, magandang buhay bilang ERB. Yun din yung isa sa mga purpose ng Kape Asin Bareta. Kaya po yun po ang aking naging inspirasyon. Yan, makapagbigay ng inspirasyon. Hopefully, yung mga nakikinig sa ating ARBs din ay na-inspire sa kwento ng tiyuhin ni Ka-Agraryong Gems at sa kwento niya mismo. Ano pong pinakamalaking hamon, syempre Ka-Agraryong Gems, na naranasan po ninyo bilang magsasaka? Paano niyo po ito nalalampasan? Ang malaking hamon po bilang magsasaka, pag po dumadaan ang kalamidad, dahil po kami malapit sa dagat, doon po sa Cam Norte, ay yan po ang malaking hamon. At saka po, hindi natin inaasahan, minsan may nagkakasakit sa pamilya. Yan po ang malaking hamon po sa isang magsasaka. At kung paano walampasan po, pag wala ka pong alagang hayop na maibibenta, ay manghihiram ka po sa iba. Yun po, gaya, sa ano po, mga pinsan o tiyuhin. Pero ang pinaka-importante, despite that difficulties, no, yung mga hamon, merong tumutulong. Isa na dyan yung Department of Agrarian Reform bilang isang benepisyaryo ng reforma sa lupa, Ka-Agraryong Gems. Kailan po ninyo natanggap ang inyo pong Certificate of Land Ownership Award at ano pong naging epekto nito sa inyo pong buhay? Noong pong 2008 po, natanggap ko po yung titulo po ng CLOA. Ay, ang epekto po sa akin noon ay masaya po ako dahil naramdaman na magiging sarili ko na ang lupa. May ginhawa, no? Guminhawa na po ang pakiramdam ko po noon. Yun yung isa sa mga hatid ng Department of Agrarian Reform, yung ginhawa sa mga magsasaka pag meron na silang sariling mga lupa. No? Nabalitaan namin, Ka-Agraryong Gems, na miyembro rin po kayo ng isang Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Maaari niyo po bang ibahagi kung kailan po kayo nagsimulang sumali at bakit
mahalaga po ito para sa inyo? Mahalaga po ka-agraryon dyan sa amin ang pagsapi sa samahan dahil po diyan po namin na laman at pumunta po nga ang DAR sa amin at inorganize po kami na magkaroon ng samahan sa pamumuno po ni Ma'am Alice at sa kanyang mga kasamahan. Doon po nagsimula ang aming pong samahan noong 2015. Matagal na po, no? Po. At nito pong 2024, na po kami, na-organize po kami cooperative. Congratulations. Kaya pala naging successful din si Ka-Agraryong Gems dahil nasa tabi nila ang Department of Agrarian Reform. Ka-Agraryong Gems, sabi ko nga, ang programa ay, ang Kape at Baretang Agraryo ay mag-inspire ng ating mga kababayan. Ano pong mensahe po ninyo sa kapwa niyo po magsasaka, lalo na sa mga kabataan pong nais ding pasukin ang larangan po ng pagsasaka? Napapakinggan po tayo, lalo na sa mga far-flung areas, sa mga malalayong lugar. Go ahead po. Ay doon po sa katulad ko mga magsasaka, ay dapat po hanggat kaya po magsaka po kayo at saka po doon sa mga kabataan, doon sa mga anak-anak nila na magsipag sila. Ang pagsasaka po ay isang karangalan po yan. Correct. Yan po ay magandang legacy ng isang magsasaka. Dahil po yan po ang marangal na hanap buhay. Yan po. Exercise pa po ang katawan mo. Ganyan po yan. Grabe. Ang po pagsasaka. Iyan ang At pinaka-importante. magtatagumpay po kayo sa mga pinagsikapan. Iyon, magtatagumpay kayo sa mga pinagsisikapan po ninyo. Yun yung pinaka-importante. Kaya ako, masaya ako na naibabahagi ng mga ARBs natin yung mga kwento nila. Lalong-lalo na medyo may edad na pero nandun pa rin sa pagsasaka. Yung mga kabataan ngayon sa tulong ng Department of Agrarian Reform, napaka-importante po ng papel ninyo sa larangan po ng pagsasaka. Lalo na ngayon na meron na tayong modern technology. Sa punto pong ito, syempre, kung nagbigay ng mensahe si Ka-Agraryong Gems, hindi naman ako papayag na hindi natin babalikan si Ka-Agraryong Alice. Dahil magbibigay siya ng mga mensahe at pasasalamat sa ating mga listeners and viewers sa Kapesin Baretang Agraryo. Ka-Agraryong Alice, baka may gusto ka pong pasalamatan, bigyan ng mensahe, go ahead. Salamat, Ka-Agraryo John. Inaano ko po itong opportunity na to na sa lahat po ng nakikinig, mga agrarian reform beneficiaries, mga magsasaka, sana po magsilbing inspirasyon ang ipinahatid po sa atin ni Ka-Agraryo Gems. At sana po ma-inspire na hindi lang po dahil magsasaka ay ikahihiya po natin. Dapat ipagmalaki natin na tayo po ay magsasaka. So, pinapasalamatan po natin higit po sa lahat ang ating Pangulo, si PBBM, dahil po sa ng programang ito, lalo na po yung maipasa ang New Agrarian Emancipation Act na kung saan marami na po na mga pagkakautang ng ating mga ARBs na na-erase na. Malaking bagay po yun sa kanila. At ganun din po sa aming napakasipag na kalihim, si Secretary Conrado M. Estrella III. And of course, ang ating Regional Director po, ang napakasipag na Regional Director. At sana po at ang ganyan pa pong ibang kasamahan, ang ating mga ARDO, ang ating mga ARDA sa Regional Office, and of course, sa ating pong Provincial Agrarian Reform Program Officer ng Camarines Norte at ganoon din po sa lahat ng mga probinsya po dito sa Kabikulan. So, maraming salamat po sa inyong pakikinig at sana po sa susunod na episode, abangan nyo po muli ganitong oras din at dito po sa Bombo Radio Legazpi. Sulong Agraryo.
sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin upang sinasaka pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Ayaya sa bawat Pilipino. Mga ka-agraryo, saro na naman po matrayumpong programa sa Kapesin Baretang Agraryo. Ako nagpapasalamat, sabi ko nga ni Miski Mauran-uran, yaon po ang presensya kan sa tuyong mga bisita. Si ka-agraryong Alice, Diyos mabalos so sa imo pong pagbisita sa Kapesin Baretang Agraryo, and thank you for bringing ka-agraryong James para i-share ang kanyang storya sa Kapesin Baretang Agraryo. Mga ka-agraryo, tutok muli sa panibagong episode sa mga masunod. Ibang istorya at mga panibagong trayumpo na naman ang sa tuya pong i-istorya sa Kapesin Baretang Agraryo. Diyos mabalos, nakasabay man po nindo, ka-agraryong John Salonga. Sulong Agraryo. Sa indong nadako, ang naging katiripunan ng mga istorya kapapurutan ng inspirasyon na ginunugikan sa dedikasyon na makapaghatod ng lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ano-ano ang dapat tandaan kapag tayo ay